singing, hey mama, don't stress your mind. We come. By the way guys, naiwan lang ako mag-isa sa bahay at pinintay ko na makaalis ng mga magulang ko at ng kapatid ko bago ako mag-vlog dahil isa akong mahihain. And welcome to my YouTube channel. I am Eunice RDD and RDD is my last name, which is Riego de Jos. So, tatlo lang naman ang apelido ko kaya shinortcut ko na lang siya para hindi kayo mahirapan. And huwag kayong mag-alala, pati ako nahihirapan din sa apelido ko kasi magmula nung nag-aaral ako hanggang sa ngayon, marami ang nasa-shortcut yung apelido ko, like the Diyos lang, yung ginagawa nila sa email ko yung Riego. But hindi ito ang issue natin ngayon. So by the way, anyway, highway before I start the main topic of my vlog, so let me introduce myself. I am 21 years old, dalagang Pilipina, yeah. I am 21 years old and ako, nagmamantika na. I am 21 years old and I am a professional public teacher teaching at elementary grade pupils. So, hello guys, lumipat lang ako ng venue. Venue party lang. Lumipat lang ako ng lugar dito sa amin kasi doon sa kwarto ko meron doon sa gilid na gumagawa ng bahay sa kabila. So, nakakahiya. So, ito na. Sisimulan natin again. So, bawal nga ang copyright, diba? Hindi ako makasuhan. So, syempre, nag-isip naman tayo. Pero nanghihinayang ako kung iilan lang makakabili ng book. Tapos, ang gaganda pa ng mga turo doon. Why not share it to others? So, nung gabi, syempre, umaga sa ibang bansa, nagpaalam ako sa author nito. So, nagpaalam ako sa kanya. Kinuha ko yung email dito. Kinuha ko, nakita ko yung profile picture niya. And then, nagpaalam ako, syempre in English, dumugo pa nga yung ilong ko nun eh. Kasi sabi ko, hello sir, sabi ko ganun, kemi, ganyan. I just want to share this, yung ganyan through my vlogs, yung some of your thoughts here at your book. Dahil bumili nga ako, so sabi ko, would you mind if I'm going to share some of your thoughts here at my vlog? Sabi kong ganon. Tapos sabi niya, thank you for your kind words, Eunice. And then, yes, you may share some of your so yun. To start my vlog, what is the reason behind my decision? Why did I choose to start a vlog? So, my purpose is not for fun or anything. My purpose is not when I consulted the Lord kasi, sabi ko, Lord, what will be your purpose if I'm going to start a vlog? So, sabi niya, why don't you use social media to influence other people and youths like you? So, ito na nga. That is why I came up with this decision. Purpose is to share the Word of God to all of you or some things na natututunan ko doon sa mga librong binabasa ko. So, to start, here it is. So, this is a Words of Wisdom vlog. So, one of the books that I have read is this, Believe You Can. Ayan siya. And ang author niya ay si John Mason or Mason. I don't know how to write to pronounce, pero siya ang author dito. Napakaganda ito sa lahat ng mga nakabasa na dito. Good for you. Pwede nang magbalita. Good for you. And sa mga hindi pa, well, allow me to share this to you. Sabi dito, the first topic here is, if you're not you, then who are you going to be? Sino ka kung hindi ikaw ngayon? For example, sa mga kapwa ko, mga youths na meron na silang na professional na. So, kung hindi ka yan, sino ka kaya sa tingin mo? So, personally, kung hindi ako naging teacher, maybe I'm a flight attendant or I'm a musician, professional musician, because I do like to take the course of conservatory music dati. Pero hindi yung opportunity na binigay ng Lord sa akin. He redirected me to this kind of course and ito nga yung pagtuturo. So, tingin ko, kahit kasi na meron tayong mga kagustuhan sa buhay, it is always the will of the Lord that will prevail. Yun pa rin yung mangyayari, yung purpose ng Lord. Kaya, from business administration, one of my choices sa pagbuo ko ng course noon, college ako, first year, second sem, a few inches later, nag-shift ako ng course into this, ito nga, kasi nga,
gumagawa ang Lord ng paraan para hindi ako maging happy dun sa course na kinuha ko. Although hindi ako nahihirapan that time, pero hindi na ako happy. Di ba? Mas mahirap yung gano'n yung hindi ka masaya, pero ipipilit mo ka. So, yun nga. So, yun po, calling to ng Lord sa akin. And, yun. Diba? Wala akong sasabing maganda. So, ito, sisimulan ko na. He who has no opinion of his own but depends on the opinions of others is a slave. I don't want to mention people na nagatrabaho kasambahay as a slave, but like them, sila ay sumasahod, diba? But for some reason, tinatawag na slave ang tao na walang opinion para sa kanyang sarili. Alam niyo ba na in Jeremiah 29:11, the Lord has a better plan for you. Sabi niya doon, for I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, and plans to give you hope and a future, isang magandang kinabukasan. And doon sa plano ng Lord, kung meron nang niregalo sa atin ng Lord, that is a gift of free will. So meron tayong lahat na free will. Malaya tayong pumili kung ano yung mga gusto nating tahag sa buhay. But of course, you should anchor it to the will of the Lord. So, sabi dito, kung wala kang opinion, wala kang panindigan para sa sarili mo, kung ano yung mga gusto mong gawin, saan ka mag-e-enjoy, then isa kang slave. So, I just want to share this to you that kailangan mo magplano para sa sarili mo at kailangan mong mangarap para sa sarili mo. Because kung hindi ikaw yung gagawa, iba ang gagawa para sa'yo. Ibang mangarap. And maybe, and somehow, yung mga kagustuhan ng ibang tao para sa atin, hindi yung gusto natin. Hindi tayo din masaya. Like yung mga magulang natin, some of you, may mga parents kayo na, ito anak, ito yung kunin mong course, dito ka, mas magiging maganda yung buhay mo. Pero hindi ka nga din magaling. But you need to obey them. Ganon, diba? Kasi you have no choice. And then, yung iba naman, maraming sasabi sa inyo na, hindi ka magaling dyan, hindi mo kaya yan. So, those are the dream stealers. Kung kinakailangan na natin maging bingi, minsan sa buhay natin, gawin natin. And that is not to listen to our dream stealers. Kasi, nagkakaroon sila ng maraming opportunities para nakawan yung mga pangarap natin sa buhay. They will discourage us. But, for us to be able to achieve our goals and our visions in life, kailangan matuto tayo na panindigan yung mga decisions natin sa buhay. And sana, maging tama po yun. Next is, there is only one life for you, and that is your own. Hindi tayo pwedeng manghiram ng buhay ng iba. Hindi tayo pwedeng, Lord, kahit isa pang buhay, please. Diba? Kahit isa pang chance. The Lord is giving us many chances in this life. At kung gagawa man tayo ng decision at magkakamali man tayo, it is okay. Diba? Sa pagkakamali, we learn from our mistakes. But kung paulit-ulit, kailangan natututo tayo. At sa bawat mga chances na binibigay ng Lord, it is priceless. Kasi wala namang iba nagbigay sa atin ng isang magandang buhay. Walang kayang magbago sa atin, hindi ang Lord lang din. And next is the person who walks in someone else's track never leaves his own footprints. So if you're about to leave the world, kasi hindi natin alam kung hanggang kailan tayo, di ba? As a youth, marami akong makakilala na at the young age na wala na sila. So wala na silang pagkakataon para mabuhay. So if you're about to leave the earth, what is the footprint na gusto mong iwan sa mga tao o sa mga nakakilala sa inyo, and even in this world? So, diba, kung ang tao kasi namatay, ganito yan. Maybe, maaalala yung araw kung kailan siya namatay at yung birthday niya. Pero, some part of the people na kilala siya ay malilimutan siya. Kasi, hindi na siya yung nasa isip ng mga tao. Kasi, hindi na siya nag-i-exist. Diba? So, kung meron man tayong gustong iwan dito, ito yung magandang bagay. Kasi ang tao, makakalimutan ka niyan kahit gaano ka pa kasikat. Pero, kung may bagay kang nagawang maganda para sa ibang tao, tatatak yun sa puso mo. Kahit hindi ka palagyan ng malaking pangalan, mukha mo sa billboard, diba? Matatanda ka ng tao. Yun yung pinakamaganda sa lahat. And next is, no one ever became great by imitation, because imitation is limitation. So, tandaan natin na if we are imitating other people, the way they dress, how they talk, ay limitado lang yan because you cannot do everything that they are doing.
And you even can't do everything that they can. So, limitasyon yon. But being you, being original, is limitless. There is a there for us, and that is to be